Mga sir, nagmamadali rin ba ang inyong mga signal light? Katulad nito, right turn po yan, nagmamadali. Pero tingnan nyo sa left turn, normal siya. So ngayon alamin po natin anong possible cause niyan. Ayan. So normally po pagka ganyan yung case, out na si Vios dyan kasi nagbe-blink naman siya. So mabilis lang for tutorials. Check natin kung ano yung cause niyan, bakit siya nagaganyan. So ang gawin nyo pagka mag-checkin yan, buksan nyo yung signal light. Yan. Tapos labas kayo ng sasakyan. Tignan nyo ngayon sa likod kung nailaw yung signal light. Working naman siya. So lipat tayo sa harap. So ito, yung sa may side working naman. Tapos punta tayo sa front. Ayun ang salarin, hindi umiilaw yung sa front na ano niya, na signal light. Lipat natin ng left turn. So ayun, ito yung sa side working, sa harap working. Ayan, sa likod working din. So usually kapag ganun po, medyo bumilis yung napansin nyo, bumilis yung isa sa signal light nyo, usually ang cause nyan pundido isang ilaw nyo. Depende po sa sasakyan kasi iba, for example sa Avanza kasi pag pundido yung isang light nya, front or back, kung ilaw man siya hindi siya nagbi-blink. Ito kasi nagbi-blink pa rin, bumibilis lang. So ganito sa Vios, pagka gano'n nagbi-blink siya, tapos check nyo lang yung lahat ng signal light ko saan banda ang may sira. Tapos yun, bali check natin ngayon yung bali ito kasi taxi, so pagpasensya nyo na, medyo luma na talaga. And ito kasi sa Vios kasi sa taxi, ewan ko sa mga bagong model, pero sa Vios na taxi hindi mo makukuha yung signal light dito sa ibabaw, sa hood, sa ibabaw ng hood. So ang way talaga para matanggal yon is dito. Ito sa may butas na sa ilalim. Ito yung cover nya, tatanggalin mo lang. Tanggalin mo lang to doon, kapain nyo lang siya kasi yung sakit naman ito nasa ibabaw lang. Kapain nyo lang. So pag nakita nyo, pipihit nyo lang yun ng kaliwa para matanggal. So ito, tapos kailangan dalawang kamay kasi hindi nyo matatanggal yan ng isang kamay lang. Ayan, ito. Bali nandito po yan nakakabit. Hindi kasi natin hindi na mapakikita, pero kapain nyo lang. Ito lang naman nasa baba naman siya. So nandito lang yung sa ilalim. So ayun, papakita natin. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Hindi masyadong makita pero medyo malabo kasi. Pero pag tinignan mo yan, ayan po, sira na siya. Ayan, tignan yung guhit nya, sira na. Tapos may cut na siya sa gitna. Ayan, yung wire nya hindi na, sira na yung wire. So yun, 30 pesos lang po ito. Yan, 30 pesos. Kabit nyo lang dito. Ito may butas siya sa ilalim. Pihit nyo lang pakaliwa. Pihit nyo lang, salpak nyo muna, napit, kapakapain nyo lang. Mararamdaman nyo naman na may pumasok. Pihitin nyo lang ng counterclockwise. Yan, pakanan. Tapos pag may tumunog, yun na yun. So ayun. So after natin ikabit yung ilaw, itatry natin siya ngayon, itatest natin. So ayan, turn right tayo. Tchadan! Ayan na po, normal na po siya. So okay na siya. So ngayon check natin yung ilaw sa labas. Ayan, okay na siya, and normal na yung blinking speed niya. So yun lang po.
Ganun lang po gagawin nyo. Kapag bumilis yung signal light nyo, ibig sabihin, isa sa mga ilaw, pundido na. Vios po ito ha, Toyota Vios. So yan, normal na siya. Napalitan lang natin yung ilaw, normal na siya. Yun, maraming salamat. Sana may natutunan kayo palagi. At then, of course, don't forget to subscribe and hit that notification bell para updated kayo sa mga bago nating uploads.